dito sa Augsburg, dito kami nakatira. Tapos sa kalsada na ito, yung pan ko parang maliit. Marami kasi akong patatas. Masarap? Magandang araw sa inyong lahat dyan na nanonood. Ang gagawin ko ngayon magluto. Katatapos lang namin mag-grocery, kaya samahan niyo ako na magluto ngayon. Ang lulutuin ko ngayon ay baked potato with fried salmon and spinach. So, gagawin natin yung patatas, slice ko. So, slice ko ng mga patatas. Ay, nakalimutan ko. I-on muna natin yung oven para mag-heat na siya. Dali natin. Pagkatapos ko ng mag-slice, ilagay ko na sa oven. Ang ginagawa ko dito sa patatas, 1/4 lang. Tapos hindi ko na binalatan, hindi ko na inalis itong balat. Kasi masarap rin ito. Parang ang dami nito. Yung pan ko parang maliit, marami kasi akong patatas. Ilagay ko na lang dito. Dito sa mas malaki na paglagyan. Transfer ko na. Kasi pagka hindi luto kapag ano. Jemand hat draußen Dschungel abgebaut. Yung kita niyo, Adi? Ito na yung patatas na inilagay ko sa oven. Linagyan ko lang ng asin, tsaka yung dried rosemary and olive oil. Yun. Tapos linagay ko na sa oven. Titignan ko lang kapag luto na, ilabas ko na. Tapos sabay, ginisa ko na itong bawang at sibuyas. Tapos yung zucchini. May dumating kasing bisita. May nagkililing kanina yung kasama ko. Kaya medyo na-cut yung aking video. I-prepare ko na yung ating salmon. Pasensya, medyo maingay kasi may kalaro si Liam. May dumating na bisita na kalaro siya. Ito yung salmon. Hugasan ko na at mamaya piprito ko na. Ngayon, piprito ko na yung salmon. Prepare ko lang sa nilagyan ko lang na siya ng asin. Ganun lang. Tapos piniprito ko na. Kita. Hello mga kaibigan, nandito kami ngayon sa Augsburg. May old-timer na mga sasakyan. Yung mga old, more than 30 years old na sasakyan. Ang gaganda nila. Tignan ninyo, talaga. Tapos ang liliit pa nila. Noon, maliit lang yung mga sasakyan. Oo. Ang ganda. Tignan nyo. Sino mahilig sa mga ganyan? Darf ich trinken? Lakas to yung Sportauto ni Opa. Ah, wow, das ist ein schönes Auto. Oh, ang ganda nito mga kaibigan. No? Mustang 1968.
kalsada na ito, parang center na ito ng city. Yung dalawa naman, ginutom. Kaya yan, bumibili sila dito. Pizza! Yan, kain tayo ng pizza. Kain! Gusto raw tignan yung mga sasakyan. Masarap? Parang dry? Di? Oh my goodness! Mantik ng mabangga yun. Ang building na ito ay tinatawag na Standesamt at dito pinapakasal ang mga tao. Dito rin kami nagpakasal ni Jeb. Mama. Ins andere Ergebnis. Den vierten Preis und zwar 2 Damen gewinnen. Wir gratulieren. Ganz herzlich. Das Outfit ist sensationell. Wunderbar. Bitte einmal. Ganz toll. Wurde das jetzt extra angefertigt für den heutigen Tag? Wir haben uns jetzt Zeug gelegt und uns jetzt ausgesucht. Siegerinnen im Jahr 2022. Ich möchte mich auch wieder bei dir verabschieden. Nochmal einen Applaus. So richtig fantastisch. Publikum und dafür sind wir ganz besonders dankbar, dass wir in dieser wunderbaren Straße, in dieser noch besser 24. Vielen lieben Dank, Augsburg. Schön, dass ihr da seid. 23. Dankeschön.
Huh? Talagang metal ito. Bigat. Ay, oo nga no. Grabe. Uy, yo, grabe naman yan. Ang laki ng mga doors.